Adto apila ng daunggan ha. Ako pwede kuhaon ng daunggan katong isugba. with hilot. Kalami pa pinawon sa hilot. Bawal mo. Karon laway January 23, 2021. Unsa? Hoy, nagkagubot pa na akong buhok ko. Bago pa kong mata. Gikan ko dito sa Ila Shirley Town. Niuli ko sa bahay. Nagatod ko pag magatod daw sa mudra nga sa merkado. Ako nalab dyan si Lolo Cakes nagpaawot. Nagpagwapo si Lolo Cakes para ninyo mga ka-adyon dyan sa... Wow, Lolo Cakes. Yan o. Basta mo ito kagwapo sa Lolo Cakes mo kilig mo. Ay, mamanali mo lang. So, grabe mga ka-Junjun. So, diyan na. Ang akong forma na unsan ako. So, before anything else, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun TV. And i-click ang notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. So mga ka-Junjuns, tatawa tayo pag mga pahinomdom. Kaya na natin dagang mga pahinomdom. Isawat na tayo mga mamisos sa umaabot ng panahon. Yes, dagang salamat sa inyo mga ka-Junjuns, mga katusok. Hashtag Team Tusok. Pasok mga ka-Junjuns, mga ka-Junjuns. Og si Lolo Cakes. Yes. Featuring Lolo Cakes. Gwapon sa Lolo Cakes ha. Magpaawat mo ko. Ay, kag kung magpaawat ka rin. Marang akong buhok. Murag ginoo ko. Ano sa mani? Hi! Welcome to my vlog. Okay, sa itong gusto magpagupit. Bisan bahala hamong dapita sa suok sa kalibutan. Pwede mo muari dire sa King's Barbershop. King's Barbershop no? Barber's King. Ani anahimutang sa Poblasyon Alicia Bohol. Nga ang ilang nahimutangan padung sa amua. Makalabay jud mo direct. Ug mato mo sa amua makalabay jud mo dani. Poblasyon Alicia Bohol. Oh yes, tanawas. Lolo Cakes, arang papuhan nagsamot. Sas pamanali mo lang. Si Boholana in Norway. Agoy, mo sa puntog kag laway-laway mang Boholana in Norway. Manay, tagida daning ko ano. King's Barbershop, kung magpaawat mo, 50 pesos, ra. 50 pesos. Negotiable price with King as the owner of this barbershop. King Barbershop. Doon lang si King Barbers, ang King Barbershop kung gusto mo magpaawat. Yes. So that's it. Okay mga ka-Junjuns, after which ako na po yung magpa-out. Hello. Diyan si Lolo Cakes na po mag-video. Kaya gihuway na akong kamot. Huway man dahil ni. Huway. Dilali mangitang kwarta. Huwag na ko kaya ang bata pa na ito 5 kabog. Huwag gatas. Nagit puno na ba ito kumando? So, babay sa kayo dyan na punog ako na po yung magkuhan. Out. Natauron ba? Adto apila ng daunggan ha. Ako pwede kuhaon ng daunggan katong isugba. Isugbag daunggan katong ipamahaw sudan. Sabi, Lolo Cakes. Sino pas
Sinaw pas itlog ni Manoy. Wajoy sami. Wala mga ka-John. Paot mo dari sa Kuan Kings Barbershop dari sa Oblasyon Alicia Bohol. Kung namos Arimika, ngari mo dari sakay mo Silhig Airlines. Aron mo makarahi dari. Makapagupit mo ni Kings Barbershop. King Felicilda, no? Lagi Felisarta. Kainom-dom pa dyan ko. Friendships mo nila sa una. Magilaag man may ganda sa una. Grabe kong kalagan. Hangtod karon. Lo, ano sa manalo? Ay, bungog kundog. Naman lagi pahaklo. Tugpahan ang airport. Yes. So, this is it. Wow. Oh, lolo. Sa gwapo. Masamot gyud laway-laway si Ma'am Norway po. Nagumbakak. Okay ha. Okay nga nila ko mag-vlog na ha. A simple like this. Holding them. Wow. With free massage. Grabe lo. Wala, mura kagibayaw sa langit na lang massage. Wow. Wow, yes. Oh, tanawa. Oh, grabe. Ara na ba lami ang papaminaw mo ng inganang koan, masahi. Sakto sa nalo kay pamao gabi is nagtuod sa mukoan. Sakjanan. Grabe ka. Wow. Woohoo! Asa mong pamati lo? Transform na ko. Nag-transform. Sanggo ko ron. So this is it. Oh, kuha ng daunggan kay isugba. Okay. Okay, be. Lo. Asa naman alo. Sa kadapan mga ka-John-Johns. Tama? Okay. Wow, it's me transformation. Anas lolo ta mo ulit na babay lo. Okay. Ano daghan sa customer dani okay. Nindot siya mo gupit o dyan na pinagawat o. Okay. Transform na ta, mag-transform. Hapit na mahumaan mga ka-John-John sa mga ka-John-John. Sa grabe. Kinsa? Ah? Yung kinakos kang kagawad sa barangay Kabatang. Dapat siya kagawad sa Putlong Camp. Karon na kumplito isang 3 consecutive kanang terms as barangay kagawad. Sa consistent isang number 1 kagawad. Sa barangay Putlong Camp si kagawad ay kailang manggod. Si kagawad to refill. Di. Tanang mo to refill di. Si nakalipat. Ginoo ko. Hanggang mga ka-berks naman sa una. Mendes. Ginoo ko. Gawang classmate si Mendes nga. Kawan. Kalipta na. So. Aniya. With hilot. Kalami pa pinawon sa hilot.
Bawal man ang yaw niya mga high blood yan na nasuha doy. Mali kanang kuan ba? Stroke? Sa yung pagpagpag pindot ang bugat. Oo, nagkakapog ka. Wow, hapit na maman. 200 ang kilid, why? Sus, grabe kampuna naman sa naman eh. Ooh, yes. Pila edad din dyan? Mga 43. Sweet 16. So, ano yan na ako? Gwapo na ako sa una pa sa. Yeah. So, kung gusto mong magpagwapo-gwapa diri radapit sa King's Barbershop. Nanianahin mo tayo sa poblasyon, alit sa Bohol. O, dagang salamat mga ka-Junjun. So, dagang salamat sa kanunay nga pagtanaw sa itong mga video. Kung manginaot ko nga naagyapan mo kanunay. O, up next ang customer. Oh, wajay bugto o customer dari. So, ali na mo, karong manamot dari kag magigitila na. Pero na, mo sunod sa protocol, mag-social distancing. Okay, ako rin nagmas. So, dagang salamat and bye-bye mga Junjun. And once again, good morning. Good morning, good morning. Okay.